Mula naman sa Satellite Office sa National Capital Region, makakasama natin si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Kasama mo ngayon si Eden Rason na humihingi ng tulong para sa hospital bill ng kanyang namayapang kaibigan na si Mercedes Villaranda dahil sa pneumonia. Ako po ay sumasaludo po sa inyo dahil kayo po ay mabuting kaibigan. Kahit namayapa na siya ay talagang tinutulungan mo pa rin yung kanyang pamilya para masolve itong kanyang problema. Opo. Magkano po ito po, Nanay Eden, ito pong kailangan bayaran? Bali po ang amin pong naging bill sa PGH po, umabot po kami ng 1.5 million. So sa ngayon po, ang balance po namin ay 149,900. Opo. Kami po ay nabaon na po sa utang, hindi na po alam kung saan pupunta. Hanggang sa nakarating po ako dito sa Ako Bicol Party List. Paano po kayo naging kaibigan po nitong namayapa pong kaibigan po ninyo at gaano nakatagal? Ay matagal na po, siguro po mga 20 years po. Kailan po ba pumanaw itong si Mercedes? Noong March 25 po. Paano po siya nagkaroon ng pneumonia? Bali po ang diagnosis sa kanya is ascending colon, malignant. Tapos nag-stay po siya sa hospital ng 3 months sa PGH hanggang sa naka-acquire po siya ng pneumonia. Tapos po nun, twice din po siyang na-tracheotomy, yung binutasan po doon sa para nilagyan po siya ng tube. Sabi po ng doktor, medyo baka hindi na kayanin. So kaya nilabas po namin siya ng March 8. After ilang weeks po, nawala na din po siya. Yun opo. So condolence po Ma'am Eden, ito pong kaibigan nyo ay retired teacher bago namatay. Opo. Gaano po kalalim yung closeness ninyo bilang magkaibigan? Nakol, ano po yan? Yan po ang hinahan, ang mga problema, mga sikreto. Talagang pong mahal po namin ang isa't isa. Ayun. Nakikita po namin masyado malayo po yung gap po ninyo. Ilang years po? Ano po yun? Bali, 20 years? Usually ba kayo magkakaibigan, magkakaedad, matanda lang ng konti, pero kayo po ay 20 years yung gap po ninyo, pero grabe po yung closeness ninyo bilang magkaibigan. Opo. Ngayon po, Ma'am Eden, nandyan po kayo ngayon, katabi nyo po si Ka Rudy, nandyan po kayo sa Ako Bicol Party List NCR. Ano po yung nais po ninyo na hingiin na tulong sa Ako Bicol Party List? Ako po itong humihingi ng tulong po para sa balance pa po namin sa ospital. Tanungin natin, Sana po matulungan ninyo kami. Opo. Alamin natin kay Ka Rudy. Ka Rudy! Ito nga, itong kababayan natin kanina, araw na naman ang pagbibigay ng tulong natin ng Ako Bicol Party List dito sa ating tanggapan, dito sa Congress, sa North Cape. Itong kababayan natin kanina, ang lakas loob din kanina, lumapit sa akin at tinanong niya muna yung ating mga staff kung sino dapat kausapin. Sa makatuwid, malakas ang loob ditong kababayan natin. Lumapit sa akin at humingi ng tulong. Ito pinakita sa akin ang kanyang mga dokumento at nakita ko naman talagang malaking babayaran noon at lumit pero mayroon pa naman balance na 149,000K. Okay. Ang madaling salita, ito po ay binigyan kagad ng ating buting Congressman Saldico ng 100K oro mismo. Ayun, 100K. Ma'am Eden, nasa magkano yung balanse nyo? 149,000 po. Okay, 100K mula sa Ako Bicol Party List. Ano po yung masasabi nyo? Salamat po ng marami. Sobrang laki na po yan na tulong para sa inyo, ma'am. Opo. Ano po yung masasabi nyo? Dahil tinugunan po ng Ako Bicol Party List yung kagustuhan nyo po na makatulong dyan po sa inyong problemang hospital bill para po sa namayapan yung kaibigan. Ako po ay nagpapasalamat sa Bicol Party List, kay Congressman Saldico, at syempre po kay Sir Rudy na malugod akong tinanggap dito sa opisina. At sa Ako Bicol Tabang Ora mismo, talaga po ma'am, ora mismo ang pagtulong. Ayun, talagang ganyan po talaga yung kagustuhan ni Congressman Saldi na lahat po ng ating mga kababayan na humingi po ng tulong ay ora mismo pong matulungan. Maraming salamat po Ma'am Eden, at ingat po kayo at sana po dumami pa yung katulad nyo ng mga kaibigan na talagang until the last breath, forever, andyan po lagi para tumulong po sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Opo. Salamat po.